Nada kakisay sa tanong sa anungan amauri. Kakana ba ayakan blablag na sangkay a dunia. Inoy miya wafat. Mataganan miyaw na. Pagkatundog kaon dun sa akala. Kanaba ayakan blablag na kapatay. Ayat dito akan blablag. Nagyang ko to isa ka pamilya. Na susabagikiran na miya kasul sa surga. Na susabagikiran na miya kasulit sa naraka. Ginang itito'y kang blablag. Siyama ka. Sina ka. Si pagaring ka. Na miya kasakit-sakit sa ginawang ka. Dito nung kumasakit sa ginawa pa baka dito nung ginagdaan pamimikaran. Asyama kay mantop kababayan ka. Sina kay mantop kababayan ka. Na sa alungan amaw rin nakadabang kapat sa surga. Asyama kasul sa nakadyahan. Ulita nung pagisay sa iyang kaya kalak. Parateya panarima si Allah subhanahu wa ta'ala. Na daukit akagat timot-timot tanong sangkot wa surga Allah subhanahu wa ta'ala. Na kailangan nakasabutan tanong diyan kaya la ilaha illallah. Sa mga nabi sangkuto at kiawidiran sang kaya la ilaha illallah na kaya sababan sa kaya pamuno akiran o mga bangsairan kaya sababan sa kaya pamuno akiran o mga tunganairan Yahya alayhi salam biyuno na dapakororami sabab sang kaya panulunyan ala ilaha illallah na ayan ay nikijiranon na piyotulan niran sa ulo nagiran na nabiyanan ng Allah ayan panulunyan na la ilaha illallah laon o mga nabi laon o mga rasul ay nawid na niya la ilaha illallah na palap-palayas siran din tipangan ko Allah subhanahu wa ta'ala sabab sang kuto aawid na niran ang panulun ino to kagisadan sa miyagingaran sa muslim ay nisabot niya la ilaha illallah na saben sa benar at tipangan Allah subhanahu wa ta'ala ahsiban nas ay yutraku ay yakulu amanna wa hum la yuftanun baaya katawirun o mga tao ating Allah subhanahu wa ta'ala na si kuuriyan o kaya ginawiran na amanna miyarat kaya kami wahum la yuftarun nagliyamisiran tipangan ating Allah walaqad fatanna alladhina min qablihim fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin saban benar at tipangan na misiran ating Allah subhanahu wa ta'ala langon o mga muslim ay sabutihan la ilaha illallah at tipangan ka Allah subhanahu wa ta'ala langon kanulun tepangan Allah subhanahu wa ta'ala kaanian mapakasenggaya ayang kutwa pure iparateya si Allah na gusto pantek iparateya wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kadhibin anian ito mapakasenggaya an makilang si kumadak na tao o anto nun ititu amyarateya na o anto nun ititu ada parateya subhanallah nialay ko isa ko mga tafsir apan sa tipangan Allah subhanahu wa ta'ala ay nitapnyanon agyang kuta kababalinian amaw mina mapaparatian si Allah nitapnyanon agyang kuta akip sabut niyang kula ilaha illallah nagyang kuta masyitatu fir'aun diyan kaya masyitatu fir'aun na baiyaya abumagalabak po fir'aun aayag galabak yan na din yan itatanusanan ang kuto mga wata o Fir'aun ang mga baguraga. Sang kuto ang kasa, adin yan ikapanalday sang kuto wata o Fir'aun na miyawlog ang kuto salday ang pagbubusar niya. Na purot yan ang kuto salday na inakong kapurot yan, na pitaro yan ang iyang kuto, Bismillah. Na miyan nag-agyang kuto baguraga, ninisan yan agyang kuto ba'i, amasyita. Tingin na hoy masyita. Baadam bas akikilala na kaakadnan asal ako kuwamakan. Tigo masyita. Uway, kadnanakan nagukadnan niya maka nagukadnan tanulangon as kanya sa Allah. Nataros amya lalaguri ang kutu awataian abaguraga amya mangundur ko Fir'aun. Abitaro yanon agyan ko tapitaro masyita. Piyakitaluan o Fir'aun agyan kaya sa katawa ba eh. Ago magalabkon. Natingin aba benar aadan ang kikilalaan kaakadnan asal akaurakan. Agi so Fir'aun na aya pangababatadan niya sa ginawa niya nas kanyan ikadnan amala. Ana rabbukumul a'la. Nanto na inisambag kumasyata. Ini kalakyan mga day so Fir'aun. Da. Anto na inisambag yan. Uway! Kadnan ka, nagukadnan tanulang nas kanyan so Allah. Kung Fir'aun kung mga tantara yan, mga sundaro yan, timo-timo niya sulangon awata yan, napakakalig niwagin ka ng amalakawa. Allah.
Sa manena miyagpun agyang kuto examinon Allah subhanahu wa ta'ala. Ukip sabot niyan ko la ilaha illallah. Pag examinan sa kanya ng Allah subhanahu wa ta'ala. Uwi no mga day, isurindir yan so la ilaha illallah. Ay panakuto niya so Allah at al-Qadir. Nay na kumatimang-timag yan kuto mga watayan. Ay akadak lawatayan na 5 at tundog-tundog sa kala. Na aya pinakamay toon na ikaririga. Absusu. Subhanallah. Ikaririga. Di matuto na. Ayaw wag ka kanina nagyang kuto ha. Gatas iinayan. Nainako ka kadiganiran agyang kuto amal akawa. Adumi di agyang kuto amal akawa. Ayat tabuyan na pendidi alana. Ayat kayo niyan na upang makatipun sa manusia. Na palokodas agyang kaya mga kubalian na gusto mga sapuyan na ebo kelamba. Nagyang kuto mga tulan yan. Kayaw niyan. Nainisam manu Fir'aun sumasyita. Masyita. Baad na kikilalaan ka, akadnan ka, asala ka ora ka na di ko Fir'aun. Di ko masyita, way! Sa kanya, swallah, kadnanakan nabukanan ka. Di ko Fir'aun. Hay, mga sundarwakan, mga tandarakan, kuhaan iwagyang ka na nadua ka tao ko mga watayan, naulugan yung sagyang ka na akawa. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah. Nagumiyura ako din sumasyita. Gumiyura ako din sumasyita. Kaya lubayan din sumasyita. Kabang pira-piray ina. Adi niyan kailay siwatayan na ubang kampali sa may tubo na ayapan na ubang yan kaya pandidiya kawa naruno niya nun kaya tudan siwatayan. Allahu Akbar. Nainisang manu Fir'aun baad nakikilalaan ka akan na asala orakan natikman mas taway sa kanya swallah kan nanakan nagukanan ka. Nainulugong panagyong kutuan wa kataw awatayan. Allahu Akbar. Inulugong panagyong kutuan wa kataw awatayan apang guraok sumasyata. Apakah surindiran o Fir'aun? Dadanin surindir sumasyallah. Dan yan din surindir agyang kaya la ilaha illallah. O oriyan o kinisamot yan. O oriyan o kaparat yan si Allah subhanahu wa ta'ala. Nainisan niya man, ba't nakikilala na ka? Akan na nakasalakurakan at ginaway. So Allah, akan na nakanagukan ka. Napkagiro sa Fir'aun, aulugan yun agyang kanan ay kaririga awatayan. Allah. Napkagiro agyang kayo na bagi mapakay. Agyang kaya ikarinig awata. Ada malamang yan. Dakatawan yan nun. Na di tanuron iragas. Ilahan Allah. Tigaw Fir'aun at taman sa di ka sumurindir. Asa ka na ikilalaan kakanan ka. Nagyakan na nan ipagyo. Allahu Akbar. Na di gumasyo pa. Hay Fir'aun, ada pemangingkur ka sa timan apang ni. Tigin na ang tunoan. Tigin na amay ka makatipo kami sang kanan akawa. Na timo-timo ang kas sa mga tula nami na labang kaming kasasasatiman akobur na tigo Fir'aun na inibiyakan tangan. Nakagyo ko pagulog ni Rano nagyang kutay karinigawata adi makipagagaw sumasyita. Kapanggurok niya nagyang kutay karinigawata adad naman lang yan. Dad nakatawan yan. Dahil di niya sasabutan ni Imam Bubutan. Antakahullah na piyakat terus kanyan Allah. Piyakat terus Allah agyang kaya karinigawata. Ayaw mo abgakan yan, nagyang kutagatas inayan. Ang tunay po yan. Ummah! Hay inagunay! Tipo ka din sa gyang ka na akawa. Kaya insyaAllah, na ayaw kabulusan ta na susugaw Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Hay inagunay! Tipo ka din sa gyang ka na akawa. Kaya insyaAllah, na ayaw kabulusan ta na susugaw Allah. Piyakat terus kanyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Sebab sambilai wallahu subhanahu wa ta'ala kumasyata adan yan din surindir agyang kuta kalima la ilaha illallah. La ilaha illallah. Nataros amitipus sumasyata sebab sang kuta katawan yan api akan deru wallah ang kuta wata yan ay kaririga. Na ayak ya panutulas sang kaya hadi. Na inakulaylatul Isra wal Mi'raj masa asumiyong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sang kuta langit. Nain ako susesirang sa kawang Abu Jibril. Napkagiro sa Rasulullah ko Jibril. Ya Jibril, anto nonon agyang kaiyang miya kamut-mut abaw abkebawakan. Tigo Jibril, agyang kanan sutulan umasyatan Abu mga watayan. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Dan sirampan makaw mas anuan amoy na miyay layran din agyang kuto ang mga pag-araran o balas. Ang kutwa kini sacrifice nilang kumaginawiran. Sabab pusang kaya la ilaha illallah. Pagari ko. Anday taman. Akapapanadang kasang kaya la ilaha illallah. Anday taman akasasagutan kasang kaya la ilaha illallah.
O pamakumada ang kaya la ilaha illallah. Sangkay aliyaw ano pa, na biyangkit ano niya. Kaginan ikapagaw maubangkit. Amay kamada sa pamikiran. Dila, puso o mga tao, agyang kaya la ilaha illallah. Na niya katindag agyang kutwa bangkit. Syararul khalq at Rasulullah. Agyang kutos sa mga tao, ang pinakamarata akad wallah. Diirandan katawan ibdaro na la ilaha illallah. Dako mga galabakiran su la ilaha illallah. Nagyutoy ka pangatindag ko bangkit. Sa mga day ang tununon tigas ka sa ginawang ka. Siguro yan kaya pamaguset ano saya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ang tununon na ika nagang kasi ko mga bang, o mandan 5 wakto. O mandan mawas wakto na ipananalwag yung muta. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha illallah. Napakalalang mas nakagyang kaya la ilaha illallah. Agyang kaya la ilaha illallah. Nas kanyang mo isa sa timan agul si o surga. Una la ilaha illallah. Akaawinan ka na antiyor susambayang ka, antiyor supuasan ka, antiyor sudiyang kataka, sujihad. Kagi kapital, ulang wag galabaktan ang kaya la ilaha illallah. Ay kisulod taro sa surga na agyang kaya la ilaha illallah. Man qala la ilaha illallah dakhala al-jannah. Sa daro niya su la ilaha illallah na miya kasulod sa surga ti Rasulullah. Ino kasanaan mga day. Agyaw akad daro atanuron na ditanunin panggalabakan ang kuta ka panambayan ka pamuasa ka ligat di kasanaan. Bang kasanay. Kasu la ilaha illallah si kung kababalin yan agunsi. Nalangon na gunse na adan amang ipanian. Na sula ilaha illallah na ay amang ipanian nagyang kuta sambayang ka, puwasan ka, diya kataka, kuta kapiyapi ka kung mga loks ka. Yung kuta din ka ni kapiyapi kung mga tao, so kapi at ipapantak ng kakiran, langon na nan. Ngipan ko la ilaha illallah at isulod ka sang kuta suga ka. Kailangan na kaya kasabutatan. Kalagi doon ka lilipatan. Di nga katawan na gaya pinakamapuro ipangkatan kulangon na bandingan, seminar. Abba magusain, makapantag po ang matanong ng Islam. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Gaya pinakamapuri pangkatan, pinakamapadad kulawan taman, pakabragrag sa nakapan ay interwa mga langit na mga lupa, na disiran makatimbang sang kuta, kapan na la ilaha illallah. Musa alaihi salam. Mi'aloy ko hadith. Ati ko Musa, Ya Rab, alimni syai'an, azkuruka wa ad'uka bihi. Kanang ko, pangdiwa ko nga sa syai'. Apagaluin ko sa kaon, pananadamang ko sa kaon. Tingwa Allah subhanahu wa ta'ala, qala qul ya Musa la ilaha illallah. Daruan ka hay Musa, so la ilaha illallah. Dati ito Tuhan absuasuatan arumar ko Allah. Miya mo sa Musa. Tingwa Musa, Ya Rab, kullu ibadika yaquluna hadha. Kadang ko, langon no ori panakana, langon nira na nanipsabot. Sa manuto na ayaw sa kabaya o Musa alayhi salam na espesyal ay pangduro ng Allah subhanahu wa ta'ala. Dakir kun asala ko kanyan. Na ayaw ni pangduro ng Allah na yung kaalangon ori pa niya na ipsabot yan. Sutas kanya sula ilaha illallah. Tigwa Allah subhanahu wa ta'ala kagigaturan ito Musa. Tigwa Allah. Hay Musa, o pamabukati mo sa pito lapis alangit. Rakas umapapadalamun. Nagusupito labis ano ba? Rakas umapapadalamun. Nataguan sa angkuta timbangan. Nataguan sa angkuta sa bala timbangan ang kuta la ilaha illallah. Nami kayon tong agyang kuta pito labis alangit. Nagupito labis ano ba? Sabab sa angkuto. Akapan na doon la ilaha illallah. Daapa katimbangan amay tubo siya'y. Giyaki kaya importante agyang ka la ilaha illallah. Bangka di katawin. Ang kaya la ilaha illallah, nagyay pinakamiyatay ay ni panulon o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sigo kaya baroy niyan anabi. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Min bagayro anabi. Sigo kaya baroy niyan Rasul. Ya ayuhal muddathir, qum fa'anzir. Tindakahay Muhammad na pamakay ng kaka. Pamakatukawang ka sa mga tao sa mata na dati ito at Tuhan absuasuatan armar ko Allah. Katawan yun. Ay kiyatin yan. Ayamu aawidan o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apanulo niyan kusunod umiyakas sa puluragon nagyang kaya la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Dati ito
Tuhan absuasatan arawat Allah naguda sa kutuan amay tuwa siya. Giya buya awi dan yan ang panulong. Dapat na tumipaliugat sa sambayang. Dapat sa puasa, dapat sa diyakat, dapat sa hajj, dapat sa umrah, dapat sa jihad fi sabilillah. Daya pagampaganay ay ni panulong ko Rasulullah ko suldum niya ka 10 raun ng kutwa la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Na si Korea no niya ka 10 raun na burong bumipaliugat agyang kutwa sambayang. Ginagawa niyo ay kapandidian. Isunay amyate pagpanulong. Agyang ka la ilaha illallah. Miya ka 10 ragun akan na nabinian kararasul yan na gurong mo miya ka tundog agyang ka asambayang ay sebutan tanusan. Na ay pinakamapuri pangkatan kulang wa bandingan. Ay pinakamapuri pangkatan kulang wa bagusay sangkay ang gamatano kami Islam nang kaya la ilaha illallah. La ilaha illallah. Kailangan nakasabutan tano yung biyabya. Kau di tano kasabuti biyabya na saya kikisabab. Akan pakapambalabalag tano sa anungan amawri. Subhanallah. Na di mataratom susabot tano sang kaya la ilaha illallah. Taman. Sa di tano sabutan ang kutwaming babalayan as kanyang sukipan ako tong Allah. Kaaya kagatarotom ko la ilaha illallah. Dahil dito at Tuhan nagsuasuatan na ayak at nagtarotopian na sabot na ka ada sa kutwayan amay tubo asyay. Ay manang yan kapanangdilan ka sumay tumala akapan ako to kagiyo to'y kiatantuang kakula ilaha illallah. Nasikita no taman ni man to. Sikita no na taman ni man to na adam pan amalalamba akapan ako to. Adam pan amalalamba akapan ako to. Adita no mainang ka. Kenapa ayah buat terus nak kapan aku tuh lagi